Pagdating sa pagkain, hindi naman dapat kailangang complicated ang mga procedure, preparation at saka mga ingredients. Basta lalagyan mo to ng pagmamahal, nako, siguradong magiging espesyal ang lulutuin mo. Katulad na lang itong bagomba. Simpleng-simple. Tara, luto na! Now, ready na ang napaka-sexing Bagomba. There you go. Favorite part, titiman. It's very good. See? Simpleng-simpleng bagomba. Konting preparation, hindi complicated. It's the best. Try it!